Bass sound. Treble sound. Bass sound. Bass, low sound bass and treble. Magandang araw! Nandito na naman tayo sa test at review ng portable speaker. Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Namangha ako sa speaker na ito. Ito ay may sukat lamang na 6 na inches. Pero, kasing lakas ito ng mas malaki sa kanya, tulad ng mga 8 inches. Mas buo ang kabog ng tunog kung ikukumpara ito, at mas matagal malobat. Bakit ko nasabi mas maganda ito sa mga 6 inches na nauna kong teardown? Heto ang nakita ko. Tulad ng aking ginagawa sa mga speaker na deliver na bagong modelo ay binubuksan ko ito. Upang malaman kung ano ang maibabahagi ko, na malalaman mo sa video na ito. Makakatulong ang impormasyon na screenshot at video sa mga gustong malaman ano ang nasa loob. Ito ang No Inside Gadget. Umaasa ako na nakapagbigay impormasyon sa teardown, magbigay tulong at pagkukumpara bago kayo bumili ay nakapagbigay ideya sa consumer. Salamat! Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Visit noinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe. Low sound bass and treble. Bass treble sound with mid-range.